Dami. Malakas yan, malakas. Oo. Dami. Nater. Okay. Oo. You know, lucky you, lucky. Dami yo, punong-puno. Grabe yo, lucky yo. Pero pala mundi. Dami. Oh, grabe. Panalo. Huli-huli, panalamba. Saan ka pa? Pala mundi. Pala mundi sila, pala munda. Yan, sasabi ko. Ang ganda ng kulay yaw. Kunin na sila yan. Ayan, nalagdagas. Ayan, kunin na sila ito. Paganda ko, pala ng kulay yaw. Yes. Pala mundi sila, pala munda. Pala munda, pala munda. Pala munda, dala ko na yan. Kunin natin ito. Alam mo, bye sa kay dyan. Manita, kunin natin ko. Nasa, ano dami? Kunin natin ito. Yes, motor. Nakita mo na natin sa viewers natin. Ito bye sa kay dyan. Ang ganda ng kulay yaw. Yung punto. Ang ganda ng kulay yaw. Dami. Pero mo na tayo yan eh. Ito ang dami. Tanghagis lang Iyan sa pinali. Ang dami. Ito ko yan. Iyan sila. Yan na ba sila? Hindi sila yan. Hindi ba ubusin po gusto ni? Pandi. Yes, musik. Hindi, punin nila yan eh. Hindi yan yung kinukuha nila eh. Sige yan, sila siya. Wala giba yung mulay. Dalawang sila siya yung nasa lawar sa pusing. Ni kuha ko yun at sin. Yan na ba? Hindi, wala isa. Punin natin yan. Punin natin yan. Ito na yung fa. Punin natin yan. Punin so, sa tingin natin ito. Kaya na, punin natin. Subay sa kuryong. Ano kuryong? Hindi, lagay natin sa kawali. Kuryong ka pa eh. Kikihita sa kanya sa kawali yan. Kikita din sila. Ayaw natin yan. Misa, bigyan natin doon sila nila. Sila ka pa pa. Bigyan natin sila nila. Para umuwi na rin sila. Sila. Puti ha? Ibigyan natin sila. Yan, bigyan natin dalawa yan. Kunin natin yan. Sabi pa po. Sapa. Idanahan pa. Sabi na pala. Ganda ng kulay. Ganda ng kulay mo isaw. Buti na si kanina. Ganda sa yung para-parasa sa isa. Saan kayo? Huwag ka kapatid siguro ito para-parasa sa isa. Thanks. Ganda ng kulay ng stana po. Lalo, sayo. Bigyan natin wala. Dadalawa yung mabuli nila eh. If kawa, may tintawa, may kapsim si tawa nila. Pasama namin. Say, hanggang sa mama. Cheers. Sama lang. Cheers. Mawalan. Cheers. Cheers. Pinsa ha.